Tatay, magandang hapon po sa inyong lahat. So ngayon po, ang imumukbang po natin, yung nagbalat po ako na ano po tawag dito, singkamas. Ayan oh. Singkamas, saka yung tatlo ba ito? Ito, yung mangga, Binigay niya sa amin yung malalaking mangga na apple mango. Tapos mayroong Indian mango din na ito. Ang ano namin ngayon, challenge ba ito? Yung no face reaction. No reaction dahil. Sige. Kasi iba-iba po yan eh. Oh, game. No. Ano yung madampot eh, no? Bagoong. Ito may sausawan po kayong bagoong. Meron Tapos kaming special meron kaming guest. suka. Ayun no. Meron kami special guest na O matapang mga sa mangga. katatay, manood po kayo. Saka mga nanay, ganun din po. Meron Samahan tayong niyo po in-invite. kami. Oh. May invite po kami. Kapitbahay Siya namin. yung ano, Tapos ano yung comment. mga ganun din po mga subscribers saka mga viewers, manood po kayo. Pwede po kayo mag-subscribe. Pwede kayo mag-like. Pwede po kayo mag-request. Pwede kayo mag-request. Pray ka Pag na ginawa galing. po namin, sige, pwede na. kayo pumunta. Request niya po yan eh. Kaya, Kaso kulang pa po yung putas namin. Hindi, okay naman. Ano ba? Pray ka na. Pray ka na. Hallelujah Lord Jesus, Hallelujah Lord Jesus. Maraming salamat po sa lahat ng biyayang pinagkaloob niyo sa amin. Naway patuloy niyo pong ingatan. Gabayan ang naghahanap buhay po para sa pamilya namin. In Jesus' name, Amen. Amen. Fight, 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 go! Ito yan. Okay, ito yan. Ayoko. Alam ko na yung mga maasim. No face reaction daw. Ano? Ano, gaya? Uy, ako nagbabagoong. Ha? Oh, hindi yan nagbabagoong. Ayaw mo na Hindi yan talaga nagbabagoong dati pa pala. Ito sa akin, suka. Sausawa ko suka. Hindi naman maasim. Uy, malaki to. Hindi na maasim yan. Hindi maasim. Sarap. Bakit ganyan ang mukha mo? Ano kaya? Bukan mo dito, isawsaw mo suka. Wala yan sa akin. Hindi maasim. Ang sarap ng mangga. Chicken. Ang kagigising mo lang. Ako ka nung kuya. Kagigising lang. Kanina pa kita ginigising, ayaw mo. Tikman mo. Hindi, masyado maano eh. Lasang perlas. Ang tawag ni RJ dito, apple daw na ano eh. Puti. Parang onion. Pero gusto ko siya. Ang harap. Sausaw mo ng suka, tapos dito. Ulang Sarap. lasa. Lagyan mo ba Dito po? pa. Sino si shoutout mag-e? Shoutout sa sarili ko. Bongga ka, day! Shoutout po sa pamilya ko. Hindi ko po kayo makakarat. Pangat ng Subscribe guest. na po kayo. Ang pangat ng guest namin. Wala pang kaayos-ayos to. Mga detisyo, shoutout po sa inyo lahat. Shoutout Kain po. tayo ng maasim. Maasim na tao. Maasim na ulo. Maasim daw ulo. Maasim na ulo? Ma! Maasim na ulo. Ba't di ko siya Pa dumating yung Shopee? Ang kagigising na. Pa dumating yung Shopee? Kaya ba natin ubusin to? Opo. Nandito naman ako eh. Sarap ng mangga. Ay, lugoong. Ayoko, Papa. Sausaw mo ng suka para mawala yung asim. Out ka na. Tingnan mo mukha ko, hindi nga nagbabago. Pogi pa din. Oh, Ba't biglang nasuka? Patabihan na lang ng makakain ng mangga. Yan, alam ko, talo kami dalawa. Ako na panalo dun. Baka magkulang Shout out sa mama nito. Shoutout sa'yo, ma. Uwi ka na ng Pinas. Pwede mo. Pwede mo. Shout, size 10 lang. Sarap.
tumatabingi yung mukha mo ah. Hindi na talaga ako sa bangga. Hindi talaga may sa mangga eh. Kaya nakaka-active niya eh. Paano Paano lalaki? Nakaka-active tignan. Shoutout po sa mama ko, Shout out sa nanay ko. Mama na Lucy, Mama Bilen, nasa kuya Bulacan. ko, Alma Pulido, Mama, Karina, Nanay, mama. Aren. Mama. Ayaw mo na to, darling? Hindi ko ano yun. Hindi nga mga sim. Sausa mo dito, ha? Ang sarap. Sa susunod na mga pagmukbang namin ng prutas, hindi lang po ito. Meron pa po. Kasunod naman, Lahat puro na nasa bilog. bahay kubo. Puro bilog, mga pakwan ng milon. Subukan lang namin kung hanggang saan kami. Kasi, ito mukhang ganda tignan eh, no? Pero, Pero yung nga, tikman mo lasa nga. ko eh. Nilalapit pa ni Matmat, oh. Sausawang ko eh. Paano mo iba a-upload? Wala nga. ay, May design pa. Hindi na nakatayo. hindi, ano, Naakit, Shoutout kay Aline naakit siya Indivilia, sa flower. misis niya, mga kamag-anak mo. Ma, Thank you. excuse me. Meme. Mmm. Mmm. Ayun po, nakikita niyo po siya naman. Wala nga akong nabiling malalaki. yung nanap namin, ganun eh. Ganito kalalaki ang mangga. Tinda namin dati. Masasarap na yun. Ang naglaro kayo dati ng soccer, ay ng ano? Baseball? Baseball. Hindi ko talaga makalimutan yung pagtitinda natin na yun. Grabe, walang upuan talaga. Yung alas 6 ng umaga, ito yung alas 6 ng Thank gabi. you. Shoutout si Lito Ponce. Salamat. Nakikimukbang din yung langaw. Sa mga OFW. Sa mga naging pasahero ko, salamat po sa inyo. Mga sir, mga ma'am. Ayaw yun. Ayaw ni Ate Yin, ma. Bakit? Busog pa daw siya. Gumagawa po kasi project. Parang ano to ah, dito to ah. Kunti na lang ah. Yung anong naubos. Opo eh. Ayoko ng singkamas, hindi ako makain. Hirain ka. Mama, para siyang yung Ilalagay sa ano yung lumpiang anong sariwa. Tagalog ng vegetable? Gulay. Gulay. Yung nasa ano ma, sinigang po. Labanos. Ayun. Labanos. Akala ko po yun. Ako na ba? Ito masarap ko sa labanos. Hindi oh. Asin yun. Akala ko ba kaya mo asin? Yung ano po. Yung Asin na ate. Shoutout po sa lahat ng natatapon mo to. Sa lahat ng OFW. vlogger. OFW. Salamat po sa inyo. asin. Kay Mamba Vlog. Hi. Sana sumahod ka na para may mang-inasal na tayo. Di ba tito mo yun? Yun. Mamba vlog. Hindi niya kalala. Mama. Kapatid ng mama mo? Nagbablog. Papa Nunong. Mambabang na sila. Hindi ko nakasupport. Usap na si Kamal. Ano ba? I know, right? Kaya ba ito? Yung kamang merienda ito. Naakit ako. Okay yun. Singkamas, stable. Bawal yung mangga sa'yo ah. Parang ang ulo. Pwede sa'yo to. Ang kalbis namin Daniel. Mangga hindi.
Maasim kasi yun. Ito pa, mayroon pa po. Gusto niyo yung mangga. Jesus, yung kamas. Ayoko na ng mangga. Kasi, Talsik ah. Halatang hindi pa naligo sa ating mangga. quiet na lang. Papahiya. Ang sarap ng singkamas. Mga kamag-anak ko daling. Shout Out out. out. Angkan ko. Huwag maasim yan. Basta pag sinabing angkan ko na. Hmm. Kasi gusto mag-basketball eh. Sa court. Hindi. Balo. Sama silang dalawa ni Matmat. Lalo nila. Gusto mo mag-basketball kayo ni Matmat? Ani Kaisin? Oh, sige. Leko. Pag malaki na kayo doon sa court, kayong dalawa lang. Leko. Hmm? Leko. Kahit siya hindi basketball, boxing. Ngaway ka? Gusto ko nga po sa kanya baseball. Mm. Tinuturuan ko siya, marunong naman siya. Mm. Kailangan lang maliit na batch kasi yung Mm. ko po kasi magbibig. Meron din namin dati kong tinitinda. Yung tag 35. Ayun po yung hinahanap ko kahit plastic. Plastic. Punta ka Divisoria. Yung sa taas meron. Meron po dyan? Ayaw mo? Ewan ko lang kung meron. Yung nakita ko green tsaka blue eh. Wala nga po mo siya ginitinda ng... Ano ko na? Sinasawsaw lang dyan, so, mangga. Ito, hindi pwede doon. Dito yan. Muchi. Hindi na pwede yan. Kamunta na si tita. Tapos muchi. May mga matatamis po yung ano. Kaso hindi talaga ako mahilig sa mangga. Ah, Ano daling? katatay. Galak suko ka niyan. Mga butchi po, binigay ng kapatid ko. Bagong luto. Agay Magkano po yan? Nako. Tikman mo muna. Bagong luto na yun. Galing pa kabas mga. Ano ko na? Kuya, bigyan mo ako water na ganyan. Ay, anong nipin? Natanggal na. Pantay ng ngipin niya eh. Huwag mo nga siyang tatawagin. Ano eh. Ano walang ngipin, nagagalit siya. Try mo boy. Try mo Walang ngip. Ay, boy. Say mo boy. Boy. Boy ka daw ba? Hindi na sila naglalaro ni Kay Kay. Ano ba pangalan mo? Hindi daw. Oh, mamad ko. Sabi mo, boy, kain ka na. Boy, kain ka na, boy. Thank you. Ano ba naman yung baso na yun? Ano ba naman? Noodles? Ang dami naman baso na. Oh, sige. Ako na. Mamaya papalitan ni Ate Wawa yung baso natin. Ang pangit. Sarap. Tapos tubig. Tapos tubig. Tapos. Bawal po ba yun? Sakit sa tiyan ko. Sakit yan yan. Bakit? Boy, kain ka na, boy. Ay, ang dami. Ano ang pangkape? Okay na yan. Parang Ganda. Kami yung yelo ni Angge. Parang ayaw ko ng ano ah. Nangangat. Wala nang tubig eh. Parang ayaw ko ng uminom. Ngangat-ngat. Ipon ko nga Parang to. ano. Lalo na chupoy. Bili po kayo siyang... Bili po. Bili ka? Ma, Yung sige. tubig pa nga, Sarap, ma. diba? Ayaw mo kasi. Alam mo, pag si Ate Hindi Shema pa po. mo. First time ko lang po. Mas masarap to yung chocolate. Chocolate no? Sarap to. Kaso lang wala eh. First time ko lang po Gusto kumain. mo mangga? Ayoko na. Ah? Suko ka no? Pero kung ano Ayaw mo yan, na? kung katatlo kayo ni Ying Ying, ubus niyo yan eh. Boy. Si Boy ka ba? Bakit? Mama. Love you. Ano pangalan mo? Mauntog ka sa lamesa. Hindi, gumawa ka nito. Pag-aralan mo. Pag-aralan mo. Kaso ako hindi ako marunong gumawa nito. Shout out po sa lahat ng taga Northville 1B. Milk pa rin po yung cheese kahit. Ano Mag- po yung cheese na ginamit? Basta yung ano lang siya, wala siyang tatak.
Basta milk. Yung mga nasa tub. Cheese on top. Ganun. Mas maganda kasi yung ganun niya. Mas mura. Ano ka lang kung anong chocolate na gamit niya. Kasi nag-melt din. Gumagawa din po ako ng chocolate. Gawa sa cocoa. Masarap po. Yeah. Yung nilagay ko po dati sa waffles. Tapos natutunaw. Yelo daw ko yun. Yan. Sa Kaon. Uy! Ting. Tagtiklaway. Tang si Klaway ah. Sino shout out natin? Lola. Lola. Lolo, yun. Tamaan yung muso ko. Grabe, nakaka-addict yung yelo. Mama! Sobrang sarap. Nagkakalat ka din po? Ah? Hindi. Ibig sabihin kasi dati kahit gaano kainit hindi kami nag-yelo. Pero ngayon, nakailang yelo na kami. Dalawa. Sarap. Nagtataka nga po ko bakit hindi po kayo Hindi kami nag-yelo talaga dati. nag-yelo. Tapos ngayon, nung Yelo kami, naranasan oo. niyo, di ba? Nag-yelo kami. Hindi kami talaga nag-yelo kasi, ewan ko ba, bakit hindi namin nakasanahan. Dati pa yun eh. Dati pa talaga. Mas Uminom kami ng mga ng soft drinks pero pag yelo. Alam mo, wala na naman yelo. Oh. Kasi pa yung shout out natin, hindi Lola nyo na. na po natitiis ng walang yelo yung tubig. Ano mo Dahil lahat din po po ng yun kagawad. sa inyo. Shout out po sa inyo sa North. North Kagawad Vietnam. ng Pontoren, saka kagawad po ng Gente. Maraming salamat po. Samantalay na namin yung Sa mga pagbati taga namin sa ibang inyo. bansa, maraming salamat po sa inyo. Kasi pagka nag-election na, bawal na pong bumati. Nangampanya, bawal na po. Baka sabihin, ini-endorse namin kaya. So, mga katatay, hanggang dito na lamang po yung aming video. Maraming salamat po. Sana po mag-subscribe po kayo. Pwede po kayo mag-share, mag-like. Maraming salamat. Bye-bye. God bless. God bless.